So yung mga ka-alright, no, dito tayo mag-asintada para maitaas na natin to. So ano pa to? Bali 5 patong pa. Ay, dalawa lang po ang nagwagi. Parang kinakabahan ako sa ano? Kapakan? Pagbilan? Parang... Huwag kang kabahan. Hindi ka na mahulog sa taas. Ha? Hindi ka na mahulog sa taas.
Kababa. Kababa.
Putol. Yan sila ka? Berapa? Udah kah? Ini kah? Rinda. Sa tinapay pa oh. Malupit naman yung pagkaluto. Kaya talagang kalugi-lugi. Kalagas. Yan na. Matutuyo na lang yung upo na yan. Yan po, kain. Ha? Kasama mo? Sa? Ay, tingko sa bangko. Nice Talin. Iba talaga magmahal si Talin.
Kaya Kaya nga, inaabuso eh. Kasi nasusobra. abang-abangan nyo na po si Talin. Yung mga gustong manligaw dyan. Pagtapos na. So ayan, pagkapatuloy natin yung asintada dun sa taas. Tapos na kami magmerinda. Tanggal tatama sa bakal. Oo. Bakal kasi. 12 minutes. Isang isang mata. Ito. Yung isang bakal. Ito. Ay, tubo. Ito.
Dali lang taas ko niya. Ano ba? Sa tugabit nga. Sabdo ka. Oo. Tol! Ako magbibigay sa'yo. Sa'yo yung ano? Yali. Yung ano nga dyan tol, yung ganso. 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 Yan sa baba dyan. Ganso. Gatso! Ikaw, ganso. Gatso! Ganchon Roses. Bigay ko na. Vlog. Di kasyon pala ni Kanguan. Di kasyon baga Kanguan. Sabi mo anibersaryo. Ano? Ano sabi? Nanonood na lang sila. Salubong ka namin kahapon ah. Bacolod. Bilis mo eh. Bilis mo. Bilis mo lang sa paliko. Yan. Para yan sa ano. Yung parang langka. Yung liberate mo, sarap yan. Parang kamuti yan. Parang kamuti. Bilang kilo kan? Okay. Tol. Mamaya na. Ayun po.
Yung nakita nyo po na ano, yung sabi nyo na laging hawak namin yung GoPro. Ito lang isang bakal na may Baka ito. kahit yung maliit na yan. Paliwanag ko po nun, may time talaga na hawak namin, lalo pag tapos na yung halo. Para mabidyoan yung sa taas. Pero po, dapat tinignan nyo po yung pagsimula ng gawa. Kasi, kung lagi namin hawak yung GoPro, di namin binibitawan, paano kami makapagpala na kamay, mag-isa lang kamay yung gagamitin? Yun po yung sagot ko dun sa comment mo. Dalawa pa yung comment mo. Kasi lagi mong punteriya kami magkapatid. Lupit. Ha? Kaya nga eh. Ayun, paliwanag ko lang po yun. Kasi kakainis lang na makakikita ka pa ng mga bash, mga ganun. Hindi nakakaano eh. Basta yun na lang, yung paliwanag ko dun. Kung lagi na mahawak yung GoPro, paano makapagpala? May time na hawak talaga yan. Hawak yan. Pag tapos na yung halo, para mamidyoan yung ibang anggulo. Kasi pag yung lagi nakatutok naman sa amin, pangit tingnan. Kailangan makagalaw-galaw yung camera. Alright? Yun lang, basta good vibes lang tayo lagi sa vlog. Diba? Pero salamat pala sa panonood mo. Thank you po. I love you. Kailangan niya ng kiss. Ha? Mwah! Siguro kulang ka lang siguro ng lambing. Mwah! Tulad niyan, kay Lecho, kailangan natin hawakan yung GoPro niya para maiba-iba yung anggulo. Diba? Anggulo mo tol eh. Ito kay Gatcho to. Suporta natin yung kasamahan natin. Ganun lang yun. Tol, 1 hour na lang tol. Pula na yung mo. Hasang. Ano siya? Tapos yung account, kakagawa lang. Pinatrace ko dun sa asawa ko. Yun pa yung pinakauna niyang comment. Alam mo na this. Oo. Nung punta na kaming dalawa eh. Alam ko, kakilala yan. Baka araw-araw pa yung nakakasalubong. Parang Ha? baka gusto ko lang i-kiss. Baka. Ano sasabi? Ay, Bagsak? Okay lang ba to? Tingnan mo. Baka makurap to tol. Oh. 0-0 eh. zero na? Oh, ano na. Wala nang pula mismo lumalabas. Ayan. Das patong naman. Ayan po, camera to ni Gatcho. Baka mag-comment ka na naman na puro video lang ako. Kaya Gatcho to na camera. Buti nga nagbibideo eh. Oo. Ano kung wala kayo mapanood. Ang mahirap niyan, lalo na pala kung mapanood niya na yung puro video lang yung gawa ko na di nagtatrabaho talaga. Diba? Baka di makatulog yan. Gusto talaga ng iba yung nakikita tayong nahihirapan eh. Diba? Oo, dun sila natutuwa eh, yung nakikita tayong nahihirapan ng gusto. Kaya matuwa, masanay tayo na mag-vlog na Oo. sarili ba? Ganun baga papunta yan. Yung mga habang buhay na. Totoo talaga yung sa talagang reality ng tao. Hindi
Mga habang buhay baga tayo. Sabing real talk. Kahit gumawa ka ng ilang milyon na Tama. kabutihan, masilipan ka ng isang bis lang na gumawa ka na ano, wala na yung ano. Ating asintarahan yung tira dito. Ayan. Alright. Bali, forma na lang poste. Ayan. At dito forma poste. So tatlong poste na lang yung pupurmahan at titibay na po sa boss mo biga. Ayan, hanggang dito lang po ating vlog dito sa pag-asintada rito. Ayan. Muli maraming salamat po no, sa pag-suporta at ni Facebook na. Bye bye.